Hello adventurers! Sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano pumunta sa Dingalan, kung paano mag-bike, papunta doon simula sa Maynila, paano mag-commute, saan pwedeng mamasyal, saan pwedeng mag-bike doon. Kaya tara na! Pero intro muna! Umpisahan natin sa pagbabiyahe ninyo gamit ang bisikleta. Kung magsisimula ka sa Pasig tulad ng ginawa ko ay abutin ka ng mga 200 kilometers papunta sa Dingalan. Kung ang simula mo naman ay sa Rizal Park, ay halos 200 kilometers din ang distansya patungo ng Dingalan. Kung magbibisikleta ka, ay sa MacArthur Highway ang daan, papunta sa Nueva Ecija. Pumadyak lamang hanggang Giginto, Bulacan at kumanan patungong Plaridel. Dumire-diretso lamang patungo ng Nueva Ecija hanggang marating mo ang bayan ng Cabanatuan. Mula dito ay nasa 65 kilometers na lang ang tatahakin mo papuntang Dingalan at aabutin ka ng approximately 4 hours pa, more or less, sa pagpadyak papuntang Dingalan. Kung ikaw naman ay magko-commute, merong diretsong biyahe papuntang Dingalan sa Baliwag, Cubao, EDSA Station at sa Baliwag Grace Park, Caloocan Station. Kaso, iisa lamang ang schedule nito sa madaling araw. 3:20 AM ang alis ng bus sa Cubao at 4 AM naman ang alis ng bus sa Grace Park, Caloocan. Pauwi naman ay 3 PM ang alis ng bus sa Dingalan patungo ng Cubao. At 4 PM naman ang alis ng bus sa Dingalan pabalik ng Grace Park, Caloocan. Pwede kang abutin ng 10 hanggang 12 na oras sa pagpadyak mula Maynila hanggang Dingalan. Depende ito sa lakas at bilis mo. Kung sakaling di mo aabutan ng mga biyaheng ito, ay pwede kang magdalawang sakay mula sa Cubao. Along EDSA din. Kahilera ng Baliwag Bus ay may dalawang bus na may biyaheng Cabanatuan. Ito ay ang ES Transport at Genesis Bus. Nasa 300 more or less ang pamasahe hanggang Cabanatuan. Mula Cubao ay abutin ng approximately 4 hours ang biyahe papunta Cabanatuan, kasama ng mga hinto at kain ng bus at konduktor. Sa pagsakay sa bus, tanggal ang dalawang gulong at pabaligtad ang bisikleta paglagay sa compartment. Maliit lamang ang compartment nila. Ngayong nasa Dingalan ka na, saan ka pwede tumuloy dito? Para sa may mga budget, may mga hotel o lodging dito sa Dingalan. Ang hindi aircon ay nasa 900 to 1,000 at ang aircon room ay nasa 1,500. Kung maliit lamang ang budget o wala talaga budget, pwede kang humanap ng beach at magbayad sa mga resort para magtayo ng tent kung gusto mo ng mas secure. Ang isang option ay pumunta sa Artist Village sa Matawe. Mga ilang kilometro ang layo sa sentro ng Dingalan. At sa ngayon ay libre pa ang pagtitent dito. Magdala lamang ng mga supplies dito pagkat walang tindahan sa loob. Ngayon, ano naman ang magandang mabisikleta o mapuntahan dito sa Dingalan? Ang una nating papasyalan ay ang Tanawan Waterfalls. Paahon ang pagpunta dito, so kailangan mainsayo ka kung papadya ka sa ahon. Kung wala naman, ay may mga naaarkilang mga tricycle o motorbikes papunta dito. May registration bago umakyat. Trekking. Hinakain ng tricycle dito. Mga view deck dyan. Pero kung napansin niyo yung bato doon kanina, yung malaking bato. Oo. Pwede tayo mag-picture mamaya. Oo, ayos. May magandang overlooking spot papunta sa waterfalls, kung saan pwede mag-picture sa halagang 10 piso.
tanghali naman oh. Napakalamig ng tubig sa Nanawan Falls. Mas magandang pumunta dito ng umaga pagkat dagsa na ang mga tao. Pagdating ng tanghali hanggang hapon, mas marami pa minsan ng tao kaysa sa tubig. Ang sunod naman ay ang lighthouse ng Dingalan at Mountain View. Kailangan mong kumuha ng guide para dito. May registration din na maliit lamang ang bayad. Pagpunta dito ay may dalawang option. Pupunta ka sa feeder port na tinatawag nila at may registration fee dito. Dito, pwede kang sumabay sa ibang grupo sa pagsakay ng bangka at makihati sa bayad papunta ng lighthouse. Ang isang option ay mula feeder port, pwede kang maglakad sa dalampasigan hanggang sa beachfront ng lighthouse. Kaso, aabutin ka ng 30 minutos hanggang 45 minutes bago makarating dito. Magpahinga muna pagdating sa cove ng lighthouse dahil may matinding ahon paakyat. Habang nagpapahinga, makikita mo ang magandang view sa itaas. May mga lubid naman na makakatulong sa pag-akyat. Kaliwa, ayun oh. Di muna sila na una. Mula sa lighthouse ay makikita mo ang kabilang bundok na tinatawag nilang Mountain View. Para makapunta doon ay kailangan mo na namang bumaba at umakyat na kasing hirap ng ahon sa lighthouse. Ngayon, kung ikaw ay naglakad lamang papunta ng lighthouse, mahihirapan kang dumiskarte ng bangka papunta sa mga caves na nasa ibaba ng lighthouse. Maraming kuweba sa baba ng lighthouse
na isa rin sa major attraction dito sa Dingalan. Pagbaba, pwedeng maligo sa beach. Kung tinatamad ka ng maglakad pabalik, ay pwede kang maghanap ng makakasabay mo na umarkila ng bangka at makihati ng bayad pabalik sa feeder port. Ang sunod naman ay ang pagpunta natin sa Matawe Artist Village na makikita sa Google Maps. Pwede kang magbisikleta papunta dito pero medyo maalikabok at kung umuulan ay maputik. May kalayuan din papunta dito. Shoulder strap. Maalog. Aabutin ka ng mga 30 minutes mula sa sentro ng Dingalan pagpunta dito sa Artist Village kung gusto mong padyakin. Punta tayo sa gallery mamaya. May mga workshop yan. Dito, makikilala mo si Architect Fred na siyang may-ari ng Artist Village dito sa Matawe. Meron siyang mga makeshift art gallery na display ang mga artworks niya at iba na ring mga artist. Ito ay isang pribadong lugar, kaya magpaalam muna kung pupunta ka dito o nais mag-overnight. Din ako nung komento ko sa painting. Tapos nung maestro ko 2018. Sa Matawe ay mayroon ding ibang mga beach resort kung saan pwede ka mag-overnight gamit ang tent o ang lodging nila. Ang sarap maligo sa dagat at ang ganda ng dagat nila dito.
Lastly, kung biting ka pa rin sa pagbisikleta, ay pwede kang pumunta sa bayan ng Umiray. Ito ay approximately nasa 20 plus kilometers pagpunta galing sa Dingalan. At aabutin ka ng 1.5 to 2 hours bago marating ang Umiray. Meron silang napakahabang tulay dito. Ang isa sa abangan mo sa Dingalan ay ang murang seafoods nila. Pwede kang magpaluto sa bibilhan mo. Aabutin din ng 1 oras mahigit sa pag-prepare. Kaya bago ka mamasyal, ay mamili at magpaluto ka na. Tara, kain na! Ang mga activities na pinakita ko dito ay kayang gawin lahat sa loob ng 1 araw. Pero sa tingin ko mas may enjoy mo ito kung hatiin mo yung mga activities na yan sa 2 araw. Katulad ng ginawa ko. Para hindi ka masyadong pagod, di ba?